Hello po. Ngayon gagawa tayo ng beef tapa. Bakit? Isa pa. Hello, ngayon gagawa po tayo ng beef tapa. Ito, sige, tuloy lang. Kaya mo lang. Halika, simulan na natin. Hello, ngayon po gagawa tayo ng beef tapa. Simulan na natin. Hello, ngayon po gagawa tayo ng beef tapa. Tara. Ito yung mga kailangan natin. Ng garlic powder, beef sukiyaki or breakfast steak, pepper, iodized salt, calamansi concentrate with honey, pwede rin calamansi na fresh, tapos soy sauce or seasoning, saka suka. Hiwain lang po yung garlic ng pinong-pino. Sa tapa, pwede rin kayo gumamit ng pork or chicken. Sa chicken, pwede yung chicken breast fillet or yung chicken thigh fillet. And optional din po, pwede rin may oyster sauce or sesame oil. Kuha lang kayo ng bowl. I-mix nyo muna yung mga ingredients. Soy sauce, 1/2 cup. Nor seasoning, 1/4. Suka, 3/4 cup. Tapos, pepper, 1 tablespoon. Salt, 1/2 tablespoon. Tapos, calamansi concentrate with honey. Dalawang cup nung cover niya. Mix nyo lang po. Kung gusto nyo naman mas matamis pa, pwede rin kayo mag-add ng brown sugar. Pwede rin tikman. Okay na. Limutan pa natin yung garlic powder. Garlic powder, mga ano lang, 1 teaspoon. Sa tapa kasi masarap yung may malalasahan mo talaga yung garlic. Yan, pagka na-mix na mabuti yung ingredients, lagay nyo na yung beef. Sa beef natin, pwede natin hiwain pa to ng mas maliit. Itong sukiyaki cut, sobrang nipis niya. Pwede rin kayo gumamit ng beef sirloin kung masyado kayo naninipisan dito. Marinate nyo lang siya for about 4 hours, pwede na yan. Okay. Yan. I-massage nyo siya para mas kumapit yung lasa, manuot. Okay. Pwede siyang i-chiller o kaya i-freezer. Kung lulutuin nyo na mamaya or bukas, sa chiller lang. Pero kung para sa ibang araw pa, next week, pwede pa yan. Sa freezer nyo ilagay. Okay? Seal nyo lang siya sa container o kaya sa plastic labo or kaya sa ziplock. Okay, prepare na natin tong garlic. Chop nyo lang yung garlic para sa ating fried rice. Durugin nyo lang. Mas maganda kung kaning lamig ang gamitin natin.
Then heat up natin yung pan para sa ating beef tapa. Kailangan high fire or mainit na yung mantika bago natin ilagay. Para hindi siya yung magmukhang nilaga. Kailangan marinig niyo yung sear. Yan, pan fry lang natin siya. Hanggang mag-dry up yung sauce. Then, prepare na natin. Luto na natin ng ating itlog. Okay. Lagyan ng oil. Then, para sa egg natin, nililipat ko siya dun sa mangkok para ma-check natin kung okay ba yung egg natin or hindi. Minsan kasi may mga bugok or bulok na itlog. Pag dinirekta mo sa pan, pagka bulok, sayang naman yung mantika. So, kaya ginagawa ko to para ma-check muna yung egg. Low fire lang. Yan, medyo nag-dry up na yung sauce niya, yung marinade niya. Mabilis lang po ito maluto, mga 2 to 3 minutes, ready na tong tapa natin. Make sure lang na thaw out nyo or na defrost nyo ng mabuti bago din natin iluto. Kung frozen yan, siguro dapat overnight nyo, ibaba mo muna sa chiller. Yun yung tamang process ng pag-defrost natin. Kasi medyo mahirap pag sa microwave, baka ma-over to or baka maluto na siya, titigas yung karne natin pag ganun. So, ito yung pinaglutuan natin ng tapa. Dito rin natin iluto yung ating garlic rice or sinangag. Lagyan ko lang ng cooking oil, then butter, pwede rin margarine, then chopped garlic. Then add nyo na yung dinurog na kaning lamig. Yan yung mga natira lang na mga bits dun sa egg. Sayang naman, nilagay ko na kasi may lasa rin yung oil niyan. Mix nyo lang, then add or liquid seasoning. Kung wala naman ito, pwede namang salt lang. Mas maganda kung rock salt and pepper. Pero kung may liquid seasoning na kayo, hindi na kailangan ng salt. Kasi baka medyo umalat na para mabalance yung alat niya dun sa tapa. Okay, napakabilis lang ito. Pwede nyo gawin sa bahay, pambenta, pang negosyo, or pang almusal, pang dinner. Yan. Medyo nag-dry lang yung itlog natin. Then, garlic bits or fried garlic. Then, konting sliced tomatoes. Then, pwede rin natin lagyan ng kimchi. Bagay na bagay ito, mga kaibigan. Beef Tapsilog with kimchi. Okay. Tapos na po ang ating beef Tapsilog. Don't forget to share this video and subscribe to my channel. And please share. Thank you. Ingat po.